Mapagpalang araw po sa aking mga minamahal kong kababayan, mga ginigili kong pasyente. It's Dr. Vito nyo po ang inyong Mindorenyong manggagamot at ang inyong Mindorenyong doktor. Pag-uusapan po natin ang isang katanungan ng ating mahal na pasyente kung ano po ba ang mga dapat nating kainin tamang lifestyle kung tayo po ay may mga fatty liver disease. Alam ko po sa mga pasyente natin, matagal na tayo nakakaranas, masakit po ang ating tagiliran sa may taas ng ating chance, sa may right side. Iba naman po parang sinisikmura. Dahil ito po ay sa may kinalaman sa mga po natin, sa mga mali po natin ginagawa. At kapag po tayo nagpakonsulta, tayo po ay nagpa-blood chem, tayo po ay nagpa-ultrasound, sinasabi po ng ating mga doktor na meron tayong fatty liver. Ngunit ano po ba ang mga dapat natin gawin para po ito ay maiwasan? Number one tip natin is kailangan natin malaman muna yung mga foods at help fatty liver disease. Atin munang alamin yung mga dapat nyong kainin, yung mga things na kailangan nyo pong ma-remember kung kayo ay meron yung karamdaman. Alam ko pong napakamahal po ng gamot, lahat naman po ng pasyente ay nagmamahal sa ibang konsulta dahil sa pandemya po ngayon, sa nararanasan, pero ito po yung mga dapat nyong hihahanda sa inyong mga lamesa. Number one is kung meron kayong mga fish, mga isda, fruits, vegetable, yung mga whole grains, nuts, That's, pwedeng mani yan, ito, yung mga ligaw na mani po sa bundok, olive oil, mas maganda kung ito yung mantikang gagamitin nyo, mga abukados at legumes, yung mga talbos na available sa inyong mga bukirin at sa inyong bahay o sa mga palengke nyo lamang po nabibili. Tapos, ang next tip natin is choose the right fats. Ano po ba yung mga fats na dapat nating malaman po, yung dapat nating makain po? Number one is yung mga omega-3 fatty acids. Saan po siya matatagpuan? Matagpuan niyo po yan sa isda na inyong kinakain. Sa mga fish oil, vegetable oil, sa mga nuts po na nabibigyan sa palengke po natin available. At kung meron po kayo na available na kikitang flaxseed, mas maganda po yun na yung ating nasama, sa ating mga inumin, sa ating mga kinakain. Next na fats is yung mga monounsaturated fats. Ayun, ano po yung mga source ito? yung olives, nuts, tapos mga avocados. Alam ko po ang avocado sa Pilipinas ay seasonal. Mas maganda kung kayo po yung may sariling tanim para po yung maging source po ng fats nyo po sa inyong bahay na kayo po ay magiging malusog at masustansya po ang inyong mga kinakain. Pwede po kasi isama sa mga salads, pwede gawing merienda, pwede gawing dessert. Tapos, at ang katanungan, ano naman po yung mga fatty liver foods to avoid? Yung mga kailangan nating iwasan para tumaas yung ating mga fatty, yung ating triglycerides, mga bad cholesterol. Siyempre, kasi yung mga taba na yan, kapag po yan na kinakain natin, yung mga rich in saturated fats, yan po ay nagiging fat depot sa ating mga liver. So, ito po yung mga kailangan nating iwasan sa poultry. Except na lang yung kanilang mga white meat, mga lean white meat, pwede po natin kainin o kukunti lang yung mga full fat cheese, yogurt except yung sa mga low fat, red meat at yung mga baked goods for example yung mga pinirito or pinaalsa sa palm oil or coconut oil. Next natin yung mga sugar products, yung candies, food sodas, tapos yung mga foods na may additional syrup po. Yung mga high fructose syrup yan po yung ating kailangan pong iwasan. So mas maganda po kung hindi po proseso yung ating mga kinakain. Kung meron po yung mga muskobadong asukal, mas mainam po yan o matamis na bao, Pwede po yung alternative na pampatamis sa ating mga kinakain. At ano yung mga antioxidant and supplements for the liver health? Alam ko po napakadami po nating mga nakikita na babasa sa mga social media, mga rekomendasyon ng iba po ng mga naga-negosyo na meron po tayo mga kailangan kainin, mga dapat supplement na inumin, pero kung paano kung wala po tayo niya, wala tayong pambili. Number one, sa mga probinsyano, kung kaya na sa Batangas, Kabite, na merong uso sa inyo ang kaping barako po, yung ground coffee, maganda po siyang source ng antioxidant. Next natin is yung mga green teas, kung kayo mahilig po mag Yung mga raw garlic, alam ko po marami sa ating mga kababayan hindi po kayang kumain o uminom ng luyang hilaw. Ang ginagawa ko dyan ay binubusa ko yan sa kawali, magka-color brown. Nawawala po yung kanyang lasa. Pwede po itong gawin nating pagkain, pwede gawin pang sanggyupsal para po tayo ay maging masustansya yung ang kinakait, lumusog po tayo. Tapos syempre, yung mga antioxidants, makukuha atin sa mga vegetable and fruits na ating kinakain. Yung mga vitamin E. Although ano yung mga source ng vitamin E kung wala naman kami pambili ng vitamin E at medyo gipit nga po tayo ngayong panahon makukuha nyo po yan sa mga sunflower seeds, almonds, tapos liquid plant-based uh, oil, yung with mga monounsaturated fats, yung mga olive and canola oil. Yan yung mga safe natin, mga kailangan bilhin na mantika. Tapos, uh, may mga supplements po na narecommend po sa atin. Pero mas maganda kung kayo po ay magkakaroon po ng research. For example, yung goji berry na available po sa Chinese medicine. Yung resveratrol na matatagpuan nyo po ito sa mga balat po ng mga ng ubas selenium, yung, ito po yung mineral na matagpuan po natin sa Brazil nuts, tuna, and oyster. Milk thistle po kung kayo ito po naman ay may konti na selenium na nakakatulong po sa mga pasyente na may mga fatty liver disease. Tapos syempre, kailangan nyo po i-check nyo po sa mga doktor kung ito po ba ay may mga fax checks, research, or mga journals po na talaga nakakatulong po ito sa atin. Mas, so, mas maganda kung tayo po mismo ay maging mapanuri. Tapos, get your vitamins and minerals. So, syempre, hindi naman may iiwasan dyan na may mga re tayo ng mga supplements. Number one is vitamin D. May mapapansin kayo ng mga supplements, may mga vitamins, may calcium with vitamin D3. Pero kung wala po kayong pambili niyan, pwede po kayo magpa-araw po sa inyong uh, tahanan. Pagkalabas, lumang ka po sa riliwang hangin, magpa-araw po tayo. Mga around mga 7 to 8 or 7 to 9, yung healthy na sunlight para sa atin potassium. Ito po kasi nakakatulong po sa atin, lalong-lalo lalo na po kung kaya may mga fatty liver disease. Makatagpuan niya po yan sa mga fish, salmons, sardines, broccoli, saging, kiwi, and mga dairy products like may milk and yogurt. So yan po ay mas -ma rich in source ng potassium. Then, ano po yung mga kailangan natin i-avoid kapag tayo may fatty liver? Number one is avoid natin yung alcohol. So kung kayo po ay may mga bisyo, mas maganda iwasan nyo na kapatid dyan. At sinabi ng doktor, nakita sa inyong mga laboratories, examinations, ultrasound na may fatty liver kayo, iwasan na po natin mga kaibigan dahil hindi po ito nakakatulong sa atin. Next tip is lose weight natin. So sabi nila kapag tayo ay nag-drop sa ating weight for at least 5%, malaki po ang chance po na mag-reduce din po ang ating na magkaroon tayo ng fatty liver at kung meron man, mas mabilis po itong gagaling. So make sure po na makalos tayo ng mga 1 to 2 pounds per week po para at least hindi man po tayo biglang bumagsak ang ating timbang. Tapos is next is exercise for healthy liver. Uh, ganito po yan. So lahat naman po ng exercise is maganda para sa atin. So ano yung mga sumusunod na kaya natin gawin? Yung mga strength training exercises, yung mga weightlifting po at least mga 30 to 60 minutes at yung mga aerobics po at least ito ba mga 30 to 60 minutes per for every day for at least weekdays po siya ginagawa so magkaroon naman tayo ng pahinga during weekends tapos lalo na control diabetes sa mga pasyente na may diabetes kasi prone tayo magkaroon ng fatty liver disease, tumaas ang ating cholesterol, magkaroon tayo ng komplikasyon. So, i-control nyo po yan gamit ang mga gamot at gamit po ang mga lifestyle na pinagbabawal po sa inyo sa mga pagkain, maling pagkain, maling pag-inom ng gamot at mga tamang pagkain po tinuturo ng ating mga doktor. And last is lower your cholesterol. Yung mga bad cholesterol, hindi lamang po ito sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot. Pagpalit po ng ating mga kinakain, tamang ehersisyo at tamang disiplina po sa ating katawan. So kung kayo po ay may nakakaranas po ng mga fatty liver disease, ito po yung mga pagkain at lifestyle na para po sa inyo. Pinasimple ko na po mga minamahal kong kaibigan para po makinabang kayo, madali nyo pang monowan, at the same time, mabilis po natin i-share sa ating mga kababayan. Isa mapagpalang araw po sa ating lahat.